Imbes na umalis sa gitna, tumayo lang ito habang nakatingin pa rin sa binata. Adrian, it was really rude of me na hindi man ako nagpakilala sa'yo ng gabing yon. Tapos bigla na lang ako nawala. I should have at least introduced myself properly. Maybe it's not too late to make it right. We can start all over again. How about the dinner that you promised? Hala? Panindigan mo pa rin talaga, girl? Kahit nabuko ka na? Dumayong bigla si Adrian, tsaka walang kangiti-ngiti. Bumaling sa lahat naman nakaupo at tipinan silang babae sa harap. I can tell right away if you're telling a lie or not. I don't want to waste both our time here, so kung hindi kang babaeng nasa picture, you can go home already. Seryosong sabi nito sa lahat. Automatikong nagsitayo ng lahat at nag-uunahan sa paglabas ng studio. Ang babaeng nasa gitna para nagdadalawang isip pa yata, pero umalis na lang din to nang ito lang naiwan sa loob. Tahimik na umupo si Adrian at humarap sa laptop nito. Di naman alam ni Clara kung lalapitan ito or ano. Biglang tumunog naman ang cellphone ng binata. Bago pa siya makapag-decide. Hannah, I thought you would call me last night. Have you talked to your dad? Biglang nanumbalik ang sigla sa boses ni Adrian na medyo sumeryoso sa huling tanong nito. Natigilan siya. Yeah, you should go back here. I would love to follow you there. But we just signed a contract with the Finest Corporation. Thank you. I wish you were here so we can share our success with you. You need to talk with Giancarlo as well. Maingat na lumabas si Clara sa studio dahil baka makita pa siya ni Adrian na nakikinig sa usapan ng mga to. Ayaw niyang isipin nito, nakikichismis na naman siya. Bago siya umuwi kinahapunan, pinatawag ulit siya ni Mrs. De Luca para ipalalang paglipat niya sa bahay ng mga ito. Sinabi niya na lang na sa Sabado siya lilipat. Excited na parang ewan ang pakiramdam niya, pero parang nasa panig pa rin niya ang kapalaran dahil pinaglalapit talaga sila ni Giancarlo. Oo naman, dahil dinami mo pa ang lola mo. Ipinilig niya na lang ulo na makaramdam ulit ng guilt. Parang di naman siya nalalayo dun sa mga babae kanina na nagpapanggap na siya. Focus, Clara. Ang goal mo maging Mrs. De Luca. Di ba nga sabi mo, by hook or by crook, mangyayari yon? Kaya't kalimutan mo ang guilt. Gagawin mo ito para sa inyo ni my loves mo. Deserve ninyong isa't isa. Ngumiti na siya na makumbinsi muling ang sarili. Sa kabilang banda, nahihiya pa si Clara nang pinasundo siya ng driver ni Mrs. De Luca sa boarding house niya. Isang maliit at isang bag lang naman ang bitbit niya na wala naman siyang gaanong gamit at dala at binili mo lamang trabaho siya sa Maynila. Alas 7 ng gabi iyon ng Sabado. Biyernes pa lang nakaimpake na siya. Nilinisan na rin niya ang kwarto niya at nakapagpaadam na sa may-ari ng nirerentahan. Di niya maintindihan ang nararamdaman. Masaya nga siya pero parang kinakabahan na rin. Nasa loob na siya ng kotse at nakatingin sa labas ng bintana. Hindi pa niya ipinaaalam sa lola niya na sa bahay ni Giancarlo na siya maninirahan ng temporary. Baka kasi hindi siya tantala ng sermon ng matanda. Nandon pa rin naman ang guilt pero lagi niya lang pinapaalala sa sarili na hindi naman panloloko yon. Paano hindi naging panloloko yon? Tanong ng utak niyang ayaw siyang patahimikin ng ilang araw na. Pagdating sa mansyon, namamangha pa rin siya sa laki ng bahay ng mga De Luca kahit pangatlong beses niya yung punta doon. Sinalubong agad siya ng mayordoma na kumuusap sa kanya dati. Good evening po, Miss Clara. Nasa loob na po sila at ikaw na lang hinihintay. Nakangiting sabi ng katulong at inaya na siyang pumasok. Nagtaka pa siya dahil papuntang dining room ang kasambahay. Sumunod na lang din siya sa babae. Nakita niya agad ang mahabang mesa at si Mrs. De Luca na nakaupo sa dulo. Ang dalawa na may magkaharapang peso na nasa magkabilang gilid ng lola ng mga ito. Punong-puno ng pagkain ang mesa. Nahihiyang ngumiti siya sa mga ito na makitang nakatingin ng tatlo sa kanya. Agad nang tumayo si Giancarlo para lapitan siya. Good evening, Iha. Halika na at pagsaluhan natin ang unang dinner natin na magkakasama. Masayang alok ng matanda. Halos tumigil naman ang tibok ng puso niya nang hawakan siya sa braso ni Giancarlo para igiya sa upo ang katabi nito. You are so welcome here, Miss Ibarra. Please, sit down. Kahit nakangiti, formal pa rin ang mukhang sabi ni Giancarlo. OMG! Hihimatayin yata siya sa kilig. Hindi na siya nakaimik pa. Inalalayan siyang umupo ng binata bago ito umupo ulit sa tabi niya. Agad nang kinuha niya ang isang baso ng tubig na nasa harap niya at tilagok iyon hanggang sa maubos. Alam niyang nakatunga nga lang ang mga ito sa kanya hanggang maubos ang laman ng malaking baso. Is water enough to quench your thirst, Claire? Or do you need something else? Ang nakangiting mukha ni Adrian, agad ang napagbalingan niya pagkababa ng basong wala nang laman. Alam niya may ibang pinapahiwatig ang tanong na iyon ni Adrian, na patokso pang kumuha rin ng baso ng tubig
at ininom yon habang di inaalis ang tingin sa kanya. Pagkatapos, tinapunan din ito ng tingin si Giancarlo na nasa tabi lamang niya. Biglang napahawak siya sa tinidor sa tabi ng plato at mahigpit na hinawakan yon. Tutusukin ko talaga yung mga mata mo kapag hindi mo pa ako tinantanan ng nakakainis mong tingin, Adrian. By the way, Clara, pinaakit ko ng diretso ang mga gamit mo sa magiging kwarto mo. Giancarlo will accompany you pagkatapos natin kumain, okay? Malumani ang sabi ni Mrs. De Luca. Lumuwang ang pagkakahawak niya sa tinidor sa narinig at napabaling ng tingin kay Giancarlo. Nakita niya ang ngalitian siya ng lalaki. Peste! Busog na ba agad, Claire? Biglang sabat muli ni Adrian. Ha? Nagtatakang napating ulit siya dito. Busog na ba ang mga mata mo? I mean, nakakabusog na agad sa mga mata yung mga pagkain, di ba? Painosenteng sabi pa ng binata. Bago pa siya nakasagot, nagsalita na ulit si Mrs. De Luca. Alright, let's say our grace so we can eat now. I am sure nagugutom na rin si Clara. Singit ng lola na mga ito. Laging nilalagay ni Giancarlo ng pagkain ang plato ni Clara. Parang hirap pa siyang ludukin ng mga kinain dahil sa bilis ng tibok ng puso niya. Pinagsisilbihan siya ng lalaking itinatangi niya. Si Mrs. De Luca ang lagi nagsasalita habang kumakain sila. Panay ang tanong nito sa kanya. Iniiwasan niya pa na mabanggit ang lugar nila dahil baka maalala pa ng mga ito na siya ang apo na matandang pinupunta ni Mrs. De Luca para sa mga hula. Pagkatapos silang kumain, niribot muna siya na matanda sa bahay at sinabi nito, mabuti na lang daw rest day ng nurse ito kaya hindi ito nakabuntot palagi. Napaisip tuloy siya kung yung magandang babae na boses bakla pa rin ba ang nurse nito. Wala pang kalahating oras, lumapit na si Adrian sa lola nito para ihatid to sa kwarto. Nagpaalam ng matanda sa kanya dahil nagsisimula na rin tong hingalin. Let me take you to your room now so you can unpack your things. Biglang kumubog ang dibdib niya nang marinig ang boses sa Giancarlo. Thank you po, Sir Giancarlo. Nagpapakit pa talaga ang ngiti niya. You can drop the sir kung nasa bahay lang din naman tayo. Pakiramdam niya yung lumalabas ng puso sa mga mata niya. Okay, Giancarlo? Ngiti lang ulit ang sagot nito, tsaka nagsimulang maglakad. Sumabay na siya sa lakad ng binata. So, we have plenty of rooms as you can see. Sabi nito nung nasa taas na sila. This is Adrian's room. Biglang namulang mukha niya ng malalang eksena kung saan napasok niya ang maling kwarto at nakitang kabuuan ni Adrian habang nakatalikod to. Are you okay? Nagtatakang tanong ni Giancarlo. Napansin yata nitong pamumula ng mukha niya. Tumango lamang din siya bilang sagot. Nasa baba ang kwarto ng lola kasi mahirapan siyang umakit sa hagdanan. This is your room, by the way. Tinuro ng binata ang pinto ng kwartong nasa harap ng kwarto ni Adrian. Kung minamalas nga naman. Binuksan na Giancarlo ang kwarto at nilakihan ang awang ng pinto. Wow! Hindi niya mapigilang mamangha sa kwartong inilaan para sa kanya. Kasing laki rin kasi yon ang kwarto ni Adrian. Ang laki pa ng kama na mukhang malambot na malambot, isang tingin pa lang. Nasa ibabaw ng kama isang bag niya at nasa sahig ang maleta niya. Pumasok siya konti sa loob para matingnan ang kabuuan ng kwarto. I'm glad that you like it. May naiwan ka pa bang gamit sa boarding house mo? Talong ng binata, tiningnan pa ang gamit niya sa loob. Sakalang bumalik ang mga mata niya sa binata. Yan na pong lahat ng gamit ko. Oh, okay. Kung may mga kailangan ka, sabihan mo lang kami. Tumango lang si Clara habang di inaalis ang ngiti sa mukha. I will leave you now so you can arrange your things, then you can rest. Paalam nito at akmang tatalikod na. Saan po ang kwarto niyo, sir? I mean, Giancarlo? Maagap na napigilan niya ang tanong. Ang pag-alis ng binata. Tumigil naman to at humarap muli sa kanya. I'm sorry, nakalimutan ko. My room is there. Yun nasa pinakadulo. Itinuro pa nito ang dulo ng pasilong yon. Ah! Tanging sabi niya at tumangutango pa. Ang layo naman, pero at least madaraanan mo ang kwarto ko palagi. Kinikilig pa na sabi ng isip niya. So, bababa muna ako at may kailangan akong gawin. Nasa baba kasi yung mini office namin, katabi ng library. You can go there anytime you want. Paalam ulit nito. Okay po, thank you uli po. Kulang na lang pigilan niya ang braso ni Giancarlo para wag dong umalis. Sinundan niya pa ng tingin ang likod ng binata. Nang mawala na to sa paningin niya, ay pumasok na siya agad sa kwarto. Sakalang niya napansin na napakalaking TV sa harap ng kama niya. May aircon pa talaga. Para siyang nakatira sa kwarto sa isang hotel. Tinanggal niya ang sapatos, tsaka umakit sa kama. Ang lambot nga!
Inubukan niyang tumalon at napangiti ng tumalbog ang katawan. Inulit pa, ang lambot nga. Sinubukan niyang tumalon. Nasobrahan yata ang pagtalon niya at mukhang matatapon pa ang buong katawan niya sa pagbagsak sa sahig. Isa, dalawa, tatlo. Peste, mabuti na lang nakupa niyang ibalansi ang katawan bago tuloy ang bumagsak. Kung hindi, mukha niya talagang didikit sa sahig. How old are you, Claire? Dahil sa gulat, nawala na naman siya ng balanse, lalo tumalbog-talbog pa ang kama. Mabuti na lamang sa kama sa malampak ang pangupo niya. Agad na napatingin siya sa pinto at nakita nga niya roon si Adrian na nakasandal habang nakahalukip-kip na nakatingin sa kanya at di maalis-alis ang ngiti. Nakalimutan na naman ba niyang isara ang pinto? You should act your age, Claire. Giancarlo is attracted to women who think and act maturely. Parang walang anumang sabi nito at saka umalis sa pagkakasandal sa pinto. Sweet dreams, Clara. Pahabol pang sabi nito bago tuloy ang tumalikod at umalis. Bakit parang nagsitayo ang buhok niya sa batok sa pagtawag nito sa totoong pangalan niya? Ew, Clara. Matagal nang nakalis si Adrian pero nakatunga nga pa rin siya sa pinto. Nang mahimasmasan ay mabilis na tumayo siya at saka tinakbo ang pinto para isara iyon at ilock. Sa kabilang banda, napakurap-kurap pa siya at bigla rin namang napadilat nang tuloy nang mapansin ang kisame. Bigla siyang napatingin sa paligid. Napakaroon na makitang malaking kwarto. Saka lang niya naalala na sa bahay na Giancarlo nga pala siya nakatira. Napangiti siya habang pinikit ulit ang mga mata at dumilat din namang muli pagkatapos ng ilang segundo. Napatingin siya sa oras. Alas 4 pa lang na madaling araw at sanay siyang gumising nang ganong oras kahit walang pasok. Bumangon siya para umupo muna sa kama at iniunat pa ang dalawang braso. Tahikab na kinuha niyang salamin sa mata na nasa ibabaw ng mesa at isinuot iyon. Inaantok pang tumayo siya at pumunta sa banyo na nasa loob ng kwarto. Tiningnan niya muna ang mukha sa salamin. Mukha talaga siyang bruha kapag bagong gising dahil buhaghag na buhaghag ang kulot niyang buhok. Madali ang nag-toothbrush siya, tinihaan na lang muna ang buhok dahil tinatamad pa siyang suklayin iyon. Inayos niyang kama at saka maingat ang lumabas ng kwarto. Sa tingin niya, tulog pa ang lahat maliban siguro sa mga katulong. Wala siyang pasok dahil Linggo. Suot pa niya ang makapal at mahabang pantulog na hanggang sakong-sakong. Mahaba rin ang manggas niya na hanggang sa may pulsuhan niya. Bumaba siya ng kusina at nakita niya isang katulong na naghahanda ng mailuluto. Good morning! Bati niya sa batang katulong na sa tingin niya na sa early 20s lang. Good morning din po, ma'am. Nakangiting sagot naman ito sa kanya. Ano pong gusto ninyo? Dugtong na tanong ng babae. Ay, okay lang. Magtitimpla lang ako ng kape. Ano pa lang pangalan nyo? Linda po. Ah, ako po si Clara. Tawagin mo na lang akong Ate Clara. Baka mapagalitan po ako eh. Alanganing sagot pa nito. Sige. Kapag walang ibang makakarinig, saka mo ako tawaging Ate Clara. Nakangiting suggestion niya. Sige po. Kiming sang-ayon ng batang katulong. Makikialam ako ng kape ninyo dito ha? Paalam niya at saka kumuha ng tasa at kutsara para magtimpla ng kape. Ako na lang pong magtitimpla. Ako na, ituloy mo lang ginagawa mo dyan. Tanggin niya at saka lumipat sa lagay ng kape. Pagkatimpla, umupo muna siya at niyaya rin magkape ang katulong. Anong oras ba sila nag-aalmusal dito? Kapag ganitong walang pasok po, hindi sila sabay-sabay na nag-aalmusal. Si madam po, inaatiran lamang ng breakfast sa kwarto niya. May gusto po ba kayong iluto ko para sa almusal ninyo? Ibinaba niya muna ang tasa ng kape at saka umiling. Di pa naman ako gutom. Kapag gutom na ako at saka ako babalik ulit dito para kainin ko anong po pwede. Ngiti lang ang sinagot ng katulong at saka ito bumalik na sa pagluto. Pagkatapos umino ng kape, nagpasalamat at nagpaalam na siya at saka umalis na ng kusina. May nakita ulit ito na dalawang kasambahay na busy na sa paglinis sa loob ng bahay. Binati rin niya ang mga ito. Masyadong maaga pala gumigising ang mga kasambahay sa malaking bahay na iyon. Sa laki nga naman kasi ng mansyon ng mga Deluca, siguradong kulang isang araw para malinis ang buong sulok noon. Bumalik siya sa itaas para pumasok sa kwarto niya. Tumigil siya sa tapat ng pinto ng kwarto ni Adrian. Tarog pa nga siguro ang binata dahil masyadong tahimik pa roon. Napatingin siya sa dulo ng pasilyo kung saan naroon banda ang kwarto ni Giancarlo. Tulog na tulog pa rin yata ang my loves niya. Pinipigilan niya lang ang sariling humakbang para pumunta roon. Matagal na napatitig lamang siya sa bandang iyon ng magulat dahil biglang may humila sa kanya papasok ng kwarto.
Bago pa siya mapasigaw sa sobrang gulat, may isang kamay nang tumatakip sa bibig niya habang sinandal siya sa dingding. Napamulagat pa siya ng mukha ni Adrian na makita. Isinara pa muna ng bintana ang pinto ng kwarto nito gamit ang isang paa bago bumaling muli sa kanya. Inila siya papasok ni Adrian sa kwarto nito at sinandal sa pinto habang nakaangat ang isang braso nito sa gilid ng ulo niya. Bago pa niya ito maitulak, tinanggal na ng binata ang kamay na tumakip sa bibig niya, pati na rin ang kamay nito sa dingding sa gilid ng ulo niya. Eh, hindi po ako kalat-galing babae na basta papatulan lamang kahit kanino. Alam ko po, boss ko kayo at nakikita na lang ako rito, pero wag niyo naman pong gamitin yun as an advantage sa gusto ninyong mangyari. Seryosong sabi ni Clara na hindi maiwasang tingnan ang katawan ng binata na walang suot na shirt. Pawisan ang mukha at katawan nito at hindi niya alam kung bakit lalo tuloy siyang na-eskandalo sa kaalamang tanging shorts lamang suot nito. What are you talking about, Claire? Nagtatakang tanong ni Adrian na pinasan pa ng tawel ang mukha nito habang nababaghang nakatingin sa mukha niya. Hindi niya namamalayan, patuloy na rin palang naglalakbay ang mga mata niya sa katawan nito. Mula sa leeg itong makikita ang Adam's apple na siyang nagpapalunok sa kanya. Pababa sa dibdib itong may mumunting balahibo na parang kay sarap hawakan. May napansin pa siyang isang patak ng pawis na dumaos-dos pababa sa titan nito at ang abs. Matagal na napatitig siya roon na parang binibilang ko ilang pack ng abs na nakikita niya sa bandang siya ng binata. Inaisip ang salamin sa mata habang sunod-sunod ang paglunok. Sa kanya naman napansin ang mga dumbbells sa may paanan ng lalaki. Nag-workout pala to, kaya pala tagaktak ang pawis ito. Bakit parang mabango pa rin ang mukha ng binata? Tumikim si Adrian kaya't napangat ang tingin niya sa nakangiting mukha nito. I am not Giancarlo, so don't stare at me like you want to devour my body. Nanunudyo ang mga mata nitong patuloy na pinagmamastan ang kakaibang reaksyon niya. Mabilis na ipinilig ni Clara ang ulo at saka ipinikit-pikit ang mga mata. Oo nga pala, hindi si Giancarlo ang nasa harap niya. Baka nalilito lang ang puso niya. Pero teka, hindi ba tinila siya nito sa loob ng kwarto nito? Bakit parang binabaliktad pa ng binata na siya ang may pagnanasa dito? Taas noong napatingin muli siya kay Adrian. I think ikaw po ang gustong pagsamantala ng pagkababae ko. I'm sorry kung hindi ko kaya ibigay ang gusto ninyo kahit kayo pa po ang boss ko. Hindi po talaga ako ganong klase ng babae. Lalo pang lumakas ang tawa ni Adrian at bigla rin namang tumigil tsaka tinitigan siya. Maya-maya itinaas ito ang dalawang braso sa magkabilang gilid ng ulo niya na para bang ikinukulong ang mukha niya sa gitna. Sumeryosong mukha ng binata at tinitigan siya sa mga mata. Peste, makukuha pa yata ang pinakaingatan niya nang wala sa oras eh. Pumikit siya ng marien na makalapit na malapit na ang mukha ni Adrian sa kanya. Kinikilabutan siya na maramdaman niya na ang paghinga nito. Kinagat niya ang pang-ibabang labi para pigilan ang paghinga habang nakapikit pa rin. Para siyang na-estatwa na nanatiling nakasandal sa dingding. Can you really say no to me kung gugustuhin ko ngang makuha ang pinakaingatan mo? Paanas ang pagkakatanong na yon ni Adrian. Mas lalo pang diniin na ni Clara ang pagkagat sa labi habang marien pa rin nakapikit. Diyos ko, ano pang may pagmamalaki niya kay Giancarlo kung sapilitang kukunin niyo ni Adrian? Nagtaka pa siya nang biglang mawala ang mainit na hininga na dumadampi sa pisngi niya kanina. Dahan-dahan dilit niya ang mga mata na namulatan niya na naman ang nakangiting mukha ni Adrian na nakahalukip-kip na namang nakatayo sa harapan niya. Sa tingin niya, pinaglaroan talaga ng binata ang damdamin niya dahil bestadong-bestado na nito ang pagtatangin niya sa kakambal nito. Namumula ang mukhang maalis sa sana siya nang bigla, hinarangan ulit siya ng braso ni Adrian. Kidding aside, Claire, I want to talk to you about the proposal. Pumormal na ang boses ito nang sabihin yon. Proposal? Napabaling ulit ang nagtatanong ng mga mata niya sa binata. Don't worry, it's not an indecent. I have dressed properly before discussing it with you. It's okay po. Hindi naman ako apektado ng... Napatitig ulit siya sa pawisan pa rin itong katawan. Narinig niya ang mahinang pagtawa ni Adrian nang di pa rin niya madugtungan ang sinasabi habang nakatitig pa rin sa katawan ng binata. Wait, 1 minute please? Biglang sabi ni Adrian saka tumalikod sa kanya para kumuha ng t-shirt at isinuot. Do you want to sit down? Walang upuan sa loob so sa kama ka lang pwedeng umupo. But I don't think... Wala naman po tayong spark or something. So okay lang po ako kahit umupo sa kama mo if mahaba-haba ang pag-uusapan natin. Agad nang putol ni Clara sa sasabihin ng binata. Gusto niya kasi pamukha talagang di siya apektado sa yummy na katawan nito na nakabalandra kanina.
Hello, loyal kaya siya kay Giancarlo at hindi porket kamukha to ng may labs niya pag nanasaan niya na rin ito. Mabilis na pumunta siya sa malaking kama ng binata tsaka umupo roon. Ano pong proposal ninyo? May pakiramdam kasi siyang may kinalaman kay Giancarlo yon, kaya interesado siyang malaman. Walang imek na lumapit si Adrian sa kanya na napangiti na rin. My Lola believes that you are our lucky charm. Unbelievable as it seems, naniniwala pa rin siya sa mga hula-hula. My brother Giancarlo is a very devoted grandson. Sad to say, he is still under the control of our grandmother. I love my Lola so much, but I just can't say yes to everything she says. Pero si Giancarlo, kaya niyang isakripisyo ang sariling kaligayahan para sa Lola namin. Lalo ngayong may dinaramdam ito. Panimula ni Adrian na seryoso ng mukha, nakatayo sa harap niya habang nakaupo siya sa kama nito. Hindi na siya nabigla pa sa mga narinig. Dahil matagal niya nang alam ang mga sinabi ni Adrian. I'm sure you've heard about my past relationship with Hannah. To make the story short, Giancarlo and Hannah are not really in love with each other. Kasunduan lang din ang pagpapakasal sana nila at dahil pa rin iyon sa payo ni isang mahuhula. Biglang kumunot ang noo ni Adrian sa sinabi na para bang nainis siyang bigla. I swear I will talk to that old woman kapag may free time na ako. Anyway, papayag na ang lola na hindi matuloy ang kasal nila if isa sa amin ang magiging malapit sa'yo. It was actually a relief dahil di naman sinabi specifically na manghuhula kung anong klaseng closes ang ibig sabihin niya. The good thing is, she did not mention marriage again. So meaning, hindi good news sa magpakasal sa akin? Hindi siya worthy maging bride ng isa man sa kanila. Magre-react na sana si Clara sa narinig, pero pinigilan siya ni Adrian. I don't mean it that way, Claire. Alam ko kung anong tumatakbo dyan sa utak mo. You can call me a playboy but I still believe in marriage. Ayokong makulong ako or ang kakambal ko sa isang kasal na ang lola namin ang pumili ng bride. Pero si Hannah pa rin ang gusto mong maging bride, hindi ba? Biglang lumabas na lang iyon sa bibig ni Clara. Natigilan si Adrian at napatitig sa kanya. I still feel something for her. Yes, gusto ko pa rin siya ang hiharap ko sa altar. Seryosong sabi nito na hindi inaalis ang tingin sa kanya. Kung mahal mo pa rin siya, bakit interesado ka pa rin dun sa mysterious woman mo? Nagsalubong pa ang dalawang kilay ni Clara sa tanong niyang iyon. Mas lalo natigilan si Adrian at parang biglang narito rin ang ekspresyon ng mukha. I know, sasabihin mo lang na marami ka naman talagang babae na pinagkakainteresan. Pero hindi ibig sabihin yun mahal mo na. So bale, interesado ka lang gawing fling din, yung mystery woman mo. Kaya tanggat di pa naaayos ulit ang sayo ni Hannah, free ka pang mambabae? Parang walang anumang sabi ni Clara. Unti-unti, sumine ang ngiti ni Adrian, pero napakulot noon naman. Wow, inuhusgan mo ba ako, Claire? Hindi makapaniwalang tanong ng binata. Alam niya baka mapalayas pa siya nang wala sa oras sa bahay na iyon sa mga pinagsasabi niya. Pero gusto lang niyang sabihin ang nasa loob niya. Imbes na mag-alanganin, tumaas pa ang noo ni Clara. Bakit? Mali ba ang sinabi ko? Kabikib lang mga babae mo at wala ka man lang isang seneryoso. Wait, again, hindi ako si Giancarlo. Kung hindi ko alam na si Giancarlo ang gusto mo, I would really think you're jealous. Claire, magkamukha lang kami ng kakambal ko. Don't let that fact confuse your feelings. We are so different in many ways. Tinaas pa nito ang dalawang kamay habang nagsasalita. Ano nagsiselos? Siya, magsiselos sa mga babae nito? Excuse me? Bigla siyang napatayo at lumapit dito. Sir Adrian, kahit magkamukha kayo ni Sir Giancarlo, never naman po talaga ako nalito sa nararamdaman ko. Alam na alam ko pong kayo ba ninyong dalawa kaya't wala talaga akong pakialam kahit sino pa kang inaharot mo. Ines na sabi pa ni Clara at saka ay dinutut pa sa dibdib nito ang isang daliri niya. Nakangiting hinawakan ni Adrian ang daliri niyang nasa dibdib nito saka hinawakan pa ang kamay niya. We'll see about that. Pinapapungay pa nito ang mga mata na parang tinutukso talaga siya. Ano ang gagawin ni Clara sa mga sinabi sa kanya ni Adrian? Aminin pa kaya niya sa binata niya na siya ang mystery woman na hinahanap nito? Yan po ang ating aabangan sa susunod na kabanata.